Pauwi na po ba kayo ng Pilipinas at nais niyong malaman ano po ba yung madaling pamamaraan para maintindihan po ninyo kung ano itong One Health Pass at ano ba itong barcode at QR code? Panoorin niyo po ang video ito nang malaman ninyo ano ba itong barcode at One Health Pass QR code. Ano na itong one-step process? Bibigyan ko po kayo ng overview so it will be easy for you to understand. Ayan po mga kabayan at maging madali po sa inyo ang pagkumpleto ng One Health Pass registration. So watch this video and find out. Hi mga kabayan at kaibigan! Welcome to Jamey Iris TALK TV kung saan pag-uusapan po natin ngayon ang One Health Pass. Bago na po siya, one-step process at meron na siyang barcode at meron din QR code. But this time, gaano ka-different po siya o kakaiba doon sa last few weeks or nitong May po, nagbago May 3, yung One Health Pass ngayong June. Nagsimula po actually May 30 ang pagbabago ng One Health Pass and at the same time po, ano po ba ang epekto nito sa inyo? Ano po ba yung pinakamadaling paraan para maunawaan nyo po ito at nang sa gayon ay mas maging madali po ang pagkukumpleto nyo ng registration form. Yan pong i-discuss natin sa videong ito. Ako nga po pala si Jamey Iris, ang inyong Talk TV show host. Nais ko po kayong i-welcome sa aking Talk TV kung saan, kung bago po kayo sa aking channel, welcome po at nagagalak akong makasama kayo at iniimbitahan ko na rin po kayo na mag-subscribe na po sa aking channel so that you'll get updated po everyday sa ating mga bagong videos about travel, tutorials, mga current events happening in and out of the country, mga inspiring videos din po. At syempre sa lahat po ng ating mga subscribers, hello po sa inyong lahat at welcome po at nagagalak akong makasama muli kayo sa another video that we have for today. So simulan na po natin at i-discuss na natin ang One Health Pass. Para po sa araw na ito, ang ating i-discuss ay ang mga susunod regarding sa One Health Pass. Unang-una po itong one-step process. So ano po bang ibig sabihin nito? Lalo na sa napakadaming videos na napanood niyo na po about One Health Pass. Paano ba nagbago ang One Health Pass last month and then ngayon po June 2022 na nagsimula po noong May 30. And then may barcode pa rin po ba kayo makukuha? Ilan? Ayan. At the same time, may QR code pa rin ba, Jamey? May express lane pa rin o natanggal na ito? Yan po ang sasagutin din natin in a little while. At syempre, I will share to you yung different parts po ng One Health Pass nang sa gayon ay malaman po ninyo ano ba yung makukumpletuhin po ninyo and at the same time, ano po yung mga frequent concerns or questions ng mga kabayan po natin na kapag kinukumpleto na po nila yung One Health Pass, medyo nalilito sila. So that's why let me explain this to you so that at least it will be easier and clearer sa inyong lahat. And mga kabayan, ito po ay hindi pa yung actual tutorial natin but in a way, papakita ko po sa inyo yung mga dinidiscuss natin pero yung live tutorial po natin or yung ginagawa ko po talaga yung actual filling up of the form sa isang One Health Pass tutorial po natin yon. So I do have some uploaded already diyan po sa ating website pero mag-upload pa po ako ng English version, Tagalog po kasi yung nandiyan at kung sakasakaling magbago po ulit yan, hoping not, pero kung sakaling may pagbabago po within the month, I'll definitely let you know. At ilang mga concerns sa ating One Health Pass, mamaya i-discuss po natin na na-encounter po ng ilang mga kabayan po natin. Now, as we start, ano ba itong One Health Pass? So what is One Health Pass? Ang One Health Pass po, ito yung online registration form kung saan lahat po ng mga biyahero, international travelers, whether entering by plane or by seaport po ay kinakailangan magkumpleto ng One Health Pass. And then, ano po ba, sabi nga po, when we talk about One Health Pass, ano bang purpose nito? Ang purpose po talaga nito is to make our travel supposed to be po smooth from the country of origin to the airport sa Pilipinas hanggang pagdating po ng local government unit. Kumbaga, lahat po ng information na kailangan mag-gather po sa atin at ibigay sa mga kusangay ng gobyerno ay mag-gather na nila one time nang sa gayon po ay hindi na paulit-ulit yung form natin just like last year. Pangalawa po, who shall or who are required to complete this? Now,
Every international travelers, regardless of age, are required to complete this. You heard me right. From adults to senior citizen at even mga infants and mga bata po. Of course, the parents will have to complete in behalf of the children or kaya mga guardians. And then, kailan? Kailan po ito kailangang kompletin? Salamat naman po talaga at pinakinggan ng BOQ ang ating hiling. Last month po, naku, let us just say, challenging talaga kasi yung when, ang hirap sagutin ng isang answer lang kasi it was a 3-part process, but now it went back to one part process. So masasabi ko po sa inyo na ito ay within 48 hours before your flight. Pero syempre bigyan ko na rin po kayo ng tips later, lalo na kung kayo ay fully vaccinated without any booster or kaya unvaccinated and partially vaccinated. Maisa-suggest ko po sa inyo na within 24 hours kapag na-receive nyo na po yung negative result, doon na lang po kayo mag-register para mabilisan na po siya at syempre nasa inyo na po yung pinaka-resulta. Para naman po sa mga fully vaccinated may booster, so within 48 hours, maaari naman po kayo mag-register. Yan. And then, so that answers what we call the when. And then, ang tanong naman natin is, how? How? Paano ba mag-register sa One Health Pass? Yan naman po ang bibigyan ko kayo ng overview, pero syempre, matutugunan talaga yung how doon sa aking One Health Pass tutorial. So, panoorin niyo po yung either Tagalog or English, kung ano po yung prefer po ninyo, maaari niyo po siyang panoorin kapag kayo paalis na o palipad na ng port of origin papunta ng Pilipinas. Okay, so let us just take a look. So, when we talk about One Health Pass as the online registration form, ngayon ay kumaga step process na lang po ito. Ano ba yung website natin? So, yung website po natin ay ito. So, that's https onehealthpass.com.ph. Again, beware of scammers. Isa lang po ang website ng One Health Pass at wala po itong bayad. Libre po ito. Kung meron pong nanghihingi sa inyo ng bayad, yan po ay siguradong hindi legitimate website ng One Health Pass sapagkat ito po ay isa lamang. Meron na pong ilang mga subscribers po natin ang nakapagsabi sa atin na naniningil. Meron po mga websites na naniningil sa kanila. Meron na sa US, meron na sa Europa. So please be very careful mga kabayan. The danger with that is hindi lang po pinagbabayad kayo, baka makuha yung mga sensitive information po ninyo na maaring mahack po nila yung iba pa po ninyong mga accounts. So please be very careful. Only log into https www.onehealthpass.com.ph. Now, as you log into this, ang tanong, Miss Jamey, alin bang gagamitin namin? One Register or EHDC? Maaring iba sa inyo lumipad dati at ginamit niyo yung dalawang yan. Ngayon, kahit ano na lang po, kahit isa po dito, pwede niyong gamitin. So, kasi pareho rin naman yung laman nito. So, ang ginagamit ko madalas, One Register. So pag kinlik po natin ito, it will now prompt you to the now One Health Pass or one-step process. Gone is the 3-part process of the One Health Pass. Yes! It's easier na po ngayon. So isang beses ka lang mag-fill up, hindi ka na maghihintay ng ilang oras at wala nang gagawin pa sa airport, ay ikay makakalipad na at meron ka ng One Health Pass. So masaya po ako para sa ating lahat. Now, let us just take a look. Now, once you click the One Register or kaya yung EHTC, ito pong inyong makikita. Ito po yung tinatawag natin na One Registration Page 1. How many pages ba, Miss Jamey, ang One Health Pass? 2 po. So, itong page 1, it will tell you about the basics or hihingan po kayo ng basic information. Una po, anong araw ng departure ninyo mula sa point of origin? Ayan ang madalas na katanungan po. Kasi syempre, kung may layover ka, may departure, kumaga date and time ka rin. Yung hinihingi po dito is when is your departure date papunta ng Pilipinas. Yan po ay from your point of origin. Kung direct flight ka, walang problema. Kung may layover ka, please refer to your point of origin. Ayan. And then yung arrival, syempre, anong date ang arrival mo sa Pilipinas? By the way, mga kaibigan, kung sakasakali, di ba, may mga flights na naka-cancel, kung yan ay within the day, okay pa po.
Halimbawa, within the day din yung flight at same day arrival pa rin sa Pilipinas, you don't need to change the One Health Pass at same pa rin po yung flight number ha. Pero pag isa po doon ang mga nagbago, you have to repeat the One Health Pass kasi hindi po na-edit yung mga parts na yon. Ang na-edit lang po sa One Health Pass ay yung personal profile at yung inyong residence details. The rest, hindi po siya ma-edit. So, ang tendency po natin kapag halimbawa nagkamali dun sa mga non-editable parts ng One Health Pass, you have to repeat it. Or kaya pag nag-cancel ng flight or nag-reschedule ng flight na naiba na po talaga yung buong detalye nyo sa One Health Pass, then you have to repeat that. But again, if there's no changes, then we can proceed. So again, departure date from the point of origin. Pangalawa naman po is when is your arrival in the Philippines. Pagkatapos po niyan, tatanungin kayo ng select the type of entry in the Philippines, airport ba or seaport? Madalas kasi sa atin, di ba po, airport, pero may ilang mga seafarer na dadaong sa Pilipinas at syempre gagamitin nila ang seaport. Next one, passport type. Ikaw ba'y non-Philippine passport holder or Philippine passport holder? Now, once pinili nyo po ang isa sa mga ito, ay meron po itong corresponding classification. We'll discuss that in my other video, mga kabayan. But for now, let's talk about this generically. So, kapag ikaw ay non-Philippine passport holder, syempre dalawa yan, pwedeng foreign passport holder ka, foreign national, or former Filipino. Pangalawa, kung OFW ka, ang pagpipilian mo dyan ay ikaw ba ay OFW or non-OFW. Kung ikaw ay OFW, mamimili ka sa land-based, sea-based at undocumented. Ano bang ibig sabihin ng OFW? Ang OFW po ay mga Filipinos na naninirahan po sa ibang bansa for a certain time being at may kontrata po sila doon pero ang residente pa rin po nila ay Pilipinas at Philippine passport holder po sila. Pagkatapos ng kontrata, uwi pa rin po sa Pilipinas. Ang mga non-OFW naman po, maaring kamag-anak po ng mga OFW or immediate family na magta-travel without the OFW. Dahil kung ang mga immediate family po like spouse, children, parents ay magta-travel with the OFW at nakatira with them sa halimbawa po dun sa bansang yon, then they will be considered OFW kapag bumalik po sila sa Pilipinas. Now, kung sakasakali na mag-travel sila alone, non-OFW po ang classification nila kasi hindi nila kasama yung OFW. Non-OFW din kayo kung kayo naninirahan, permanente ang residente ninyo sa ibang bansa at hindi kayo kumbaga doon po kayo naninirahan for such a very long time and that became your resident at hindi na ang Pilipinas. Pero Philippine passport pa rin naman po kayo at maaring hindi naman po kayo nagtatrabaho dun sa bansang iyon kaya non-OFW. Yan. At syempre, sa OFW naman, alam niyo naman po yan, OFW, kapag tayo po may kontrata sa ibang bansa at nagtatrabaho tayo for a certain contract. And then, masasabi nating sea-based, land-based, and undocumented naman po, nawalan kayo ng trabaho dyan sa ibang bansa, and then, na-cancel ang inyong visa, na-cancel ang inyong contract, pero nandyan pa rin po kayo at saka pa lang kayo uuwi sa Pilipinas and you end up without any contract and you became undocumented. There are those naman from the very start, maari, hindi po kayo, you were not documented as an OFW, walang details sa POEA, so yan po, maaring undocumented din po kayo, but it's about time kumbaga uuwi na kayo sa Pilipinas, so you have to complete this and you can be classified as undocumented. And the rest po, have you been vaccinated? Kung yes ang sagot natin, then it will ask you actually anong klaseng certificate meron ka. Tatlo po ang options natin dyan. Meron ka bang WHO ICV? Pangalawa, National Vaccert PH. Pangatlo, meron ka bang National Vaccination Certificate mula naman sa ibang bansa? Yan. And, tatanungin syempre, saang bansa ka binakunahan? And once you're all done with that, click next. Now, ito na po yung page
ng One Health Pass registration. Maraming party po ito na isi-share ko po sa inyo. So once you complete this, you're done already. So mabilis lang naman po siya mga kabayan. Basta i-ready nyo na ang dokumento ninyo, lalo na kung number 1, kayo ay fully vaccinated without any booster, unvaccinated, dalawang dokumento po ang kailangan nyong ihanda. Una, full vaccination certificate. At syempre, sa mga fully vaccinated ito, anong dokumento ba ang kinakailangan nyong ihanda? Kung fully vaccinated po kayo, kinakailangan nyo ng vaccination certificate, whether primary yan o booster, ang booster certificate din po ninyo. Now, third one, kung kayo ay unvaccinated and the rest are fully vaccinated, you have to also upload yung inyong COVID-19 test kung kayo ay fully vaccinated without any booster. So, yun po yung mga dokumento na kailangan nyo pong i-upload. Now, tingnan na po natin ano po ba yung mga different parts ng One Health Pass page number 2. Ito po yung walong parts ng One Health Pass page 2. At ito po ang kukumpletuhin nyo para makakuha po kayo ng barcode. Ayan po, number 1, ang personal profile, ang inyong detalye mula sa pangalan po ninyo and other basic details about you. Number 2, residence details, kung saan po kayo tutuloy after ng arrival ninyo sa airport or after ng inyong quarantine sa hotel. Number 3, travel details. Ito po syempre yung detalye ng inyong flight and at the same time other basic info na hihingin po sa inyo. Number 4, vaccine information. So they will simply be asking, or this page will only ask you like, are you vaccinated or not, and anong klase ng vaccine ang meron ka. Plus, of course, the proof that you're really vaccinated. Number 5, syempre ang mga countries traveled. Ikaw ba'y bumisita? Ikaw ba'y nag-transit at saan kang galing bansa? Number 6, exposure history. Just in case you met or kaya po'y nakapagsalumuha po kayo sa mga taong may possibility na may COVID-19. 7, clinical information. Ito naman po ay kung kayo ay may comorbidities. So one great thing mga kabayan, itong number 6 at 7, dati po, ito po yung nasa part 2 nung 3-part series po ng One Health Pass. So we're simply so glad now, imbis na dalawang best kayo magre-register, ngayon ay isa na lamang. Last but not the least, of course, will be the data privacy and affidavit of undertaking so that you understand before you submit this form, ano po bang inyong responsibilidad. So tingnan na po natin mga kabayan. So once you have completed all the 8 steps po or yung 8 parte po ng One Health Pass page 2, then automatically po makikita po ninyo itong barcode. So I suggest screenshot nyo na po ito. And in just few minutes, matatanggap nyo na rin po yung confirmation email mula sa One Health Pass, a copy of this barcode. Now, kung makikita po ninyo, ito'y valid for boarding. So ibig sabihin, maaari nyo po itong gamitin sa pag-check-in sa airport at pag-uwi na sa Pilipinas. Pero wait, there's more. Ang kasunod na proseso po ay pinadali na nila para ma-qualify po ang lahat sa express lane. Ito po ay sa pamamagitan ng automatically sending the One Health Pass QR code. Yes, you heard me right. Dati-rati may part 3 pa po tayo at kinakailangan kompletuin 4 to 1 hour. Nasa airport ka, ngayon wala na po yun. Tinanggal na po yun mga kabayan. So, etong QR code po natin, automatically, marireceive nyo po ito after ng registration po ninyo, after mga siguro po several hours and few hours before your flight. So, yan po mga kabayan. So, antabayanan nyo lang po yan at ipapadala po sa inyo. I-screenshot nyo na rin po para sa pagdating nyo sa airport ay ipapakita nyo lamang ito. So once again, you don't need to press anything. Wala na po kayong ibang gagawin. Pagtapos nyo yung registration, maghihintay na lamang po kayo na ipadala ito sa inyong email. So check your phone or check your email from
time to time. Pati po ang spam ha, kung wala sa inbox, yung spam folder, paki-check din po just in case doon ito pumasok or doon ito na-send. Now mga kabayan, sagutin na rin po natin yung frequently asked questions ninyo sa iba't ibang parts po ng pagkukomplete ng One Health Pass. Nang sa gayon ay pag nagkumpleto kayo, medyo alam nyo na po kung ano yung mga parte na madalas nakaka-confuse sa ating mga kabayan at mabilis nyo na itong makomplete. Simulan na po natin. Simulan po natin sa number 1, ang personal profile. Tingnan po natin ang personal profile. So, sa personal profile, ito po yung basic information sa inyo. So, last name, first name, middle name, suffix kung meron, birth date, age, gender, civil status, nationality, PhilHealth number, ayan, passport number, local Philippine number at email. Now, tandaan po ninyo, lahat na may mga red asterisk required po yan na kumpletuhin. Kung hindi nyo po masasubmit ang inyong One Health Pass registration. Sasabihin naman po sa inyo kapag sinabit nyo na meron ka pang, kumbaga, kinakailangan na kumpletuhin at makikita mo kung ano yon at the end, kung sakasakaling na miss out mo ito. Last name, usually okay naman yan. First name, sa middle name, nagkakaroon ng challenge. Meron pong ilan sa inyo, like for example, you are from Germany at sometimes sa pasaporte ninyo, walang middle name. So, lagay nyo na lang po not applicable or N, then /A. So, lagay nyo po not applicable. Yan. And then, marami rin palang nagtatanong sa inyo, Miss Jamey, nag-renew ako ng passport ko. Ano bang ilalagay ko na detalye sa One Health Pass? So, ang sagot natin dyan ay yung detalye sa bagong renewed nyong passport. So, paano, Miss Jamey, kung sakasakali na yung vaccination certificate ko ang nakalagay na detalye doon ay yung passport kong luma. So, dalhin mo na lang yung passport mong luma pag kayo ay kapag nag-validation ang BOQ, pagdating nyo sa Pilipinas, pakita nyo na lang kung sakaling tatanungin. So, after the middle name, birthday naman po. So, birthday napaka-importante kasi nag-auto-change po o nag-a-adjust ang One Health Pass po natin. Depende kung ano po yung birthday na nilagay po ninyo. Kung ang birthday po na nilagay ninyo, so, depende po yan sa birthday na nilagay ninyo. Kung ang birthday na nilagay po ninyo ay mali, like for example, sa ating adults, wala namang problema yan. Kasi at least it's still 18 years old above. But it will make a huge difference po kung sakasakali po sa mga bata. Ayan, kasi nga po, may certain exception po tayo kung halimbawa po 12 to 17, below 12 years old. So, yung pinaka-year, always ensure it's correct po. Ayan. You will understand better what I'm saying later po kapag diniscuss natin ito at kapag nanood po kayo ng mga tutorials ko. And then birthday, ayan po yung sa birthday. And then PhilHealth. Kung wala kayong PhilHealth, okay lang yan. Lagay nyo lang po is not applicable or N/A and we're good. Then, meron po dyan passport details pero hindi naman po nagiging problema yon. And then, local contact details. Ito po usually challenge din. Kung wala po kayong roaming, kung may roaming kayo, pakilagay yung roaming kasi sabi local number in the Philippines. Lagay niyo po yung roaming number ninyo. Kung wala po kayo, pwede naman po sabihan niyo po yung spouse ninyo, yung anak ninyo, or kaya kapatid ninyo na kung pwede magamit or makisuyo kayo na yung telephone number nila ang gagamitin mong local contact number so that any text messages na kumbaga ipapadala sa'yo, sa kanila po ipapadala. And then just ask them to inform you about it. So yun po mga kabayan. Then last but not the least, common question, email address. Miss Jamey, nakalimutan ko email address ko. Paano yon? Ito, hindi pwedeng NA. Kaya kailangan pong may nakalagay na email address dito kasi kung hindi, wala pong papadalhan ang inyong confirmation email ng One Health Pass. So make sure active po ito. Second, alam nyo kung ano yung username ninyo, password ninyo, at higit sa lahat, maa-access po ninyo. Meron na po akong ginawang
email, yung how to prepare an email video tutorial. So, hintayin nyo lang po. I'm simply editing and finalizing it and ipopost na po natin either po by tomorrow in the coming week po. So, yan. So that at least yung mga nahihirapan, halimbawa, nakalimutan nyo na yung password, di nyo na talaga ma-access, gawa na lang po kayo ng bago kasi napaka-importante nito. Now, next one. Email pa rin po. Mag-asawa kayo, or for example, elderly or senior citizen, ang most of the time sinasabi nila is, pwede ba sa isang email address na lang namin ipadala yung QR code? It's either isa dun sa couple or kung kasama naman ang adult na anak, pwede bang sa anak na lang at hindi na doon sa senior na kumbaga magulang? Pwede naman yon. As long as, again, active at may access talaga yung email. Next one pa rin, another concern sa email, mga bata. So, 12 years old below, mga minors, wala pang mga email addresses yan. So, sinong gagawa? Kasi sinabi, required ang lahat, di ba? Parents, guardians, you're the one who actually needs to prepare it. So, kinakailangan po ay kung magagawa nyo po sila using your own contact details. So, ibig sabihin, pwede po yung local contact number ninyong ilagay ninyo at pwede din ang email address po ninyo. And always remember everyone, make sure na i-screenshot po ninyo ha. Ito pagkatapos, pag nakita nyo na yung barcode for you, para sa anak mo, screenshot mo at i-share nyo sa kanila or kung ikaw na lang yung in charge, ikaw magpapakita kapag hinanap sa airport. So yan po mga kabayan ang frequently asked questions natin regarding personal profile. Should you have some more questions about this, type it down sa comment box ng ating masagot. Now the next part will be the residence details. So ang madalas naman na question dito sa residence details ay, bago pala yung question. So sa residence details, tatanungin po dyan house number, lot or building, street subdivision purok, province, municipality or city and barangay. If you are a foreign passport holder, wala ka ng residence dito sa Philippines or may mga foreigner kayong mga kakilala at tinatanong kayo anong ilalagay dito, bibigyan naman kayo ng option para po sa non-Philippine passport holder whether to choose the hotel or the residence. So kung sa hotel po ang tutuluyan ninyo, then just give the residence details and maybe contact details din ng hotel. Yan. So, with that mga kabayan, ano po ba yung usual frequently asked questions dito? Ang madalas kong na-encounter na tanong lang dito po ay, Miss Jamey, wala kaming street number or wala po kaming lot number. So, okay lang yon. So, not applicable po ang ilagay ninyo or N/A. Next question. Ang tanong naman nila, Miss Jamey, taga-probinsya ako. Kaya nga lang, magstay ako sa Manila in just few days. Ano po ang ilalagay ko na address? Ganito mga kabayan, remember, kung kayo fully vaccinated, ang inyong home quarantine ay 7 days. So ang suggestion ko po palagi, kung sakasakali po na halimbawa sa Manila magstay kayo bago umuwi sa probinsya, kompletuhin nyo na po yung 7 days. Kasi po, isang address lang ang pwedeng malagay sa BOQ at kabilin-bilinan po nila kung ano po yung magiging address ninyo sa whole duration ng quarantine, yun ang ilalagay po ninyo. And just in case may contact tracing yan, dun po nila kayo, kumbaga, yun po yung address na babasihan po nila. So yan mga kabayan, yan lang naman po, very basic po yung mga questions sa residence details na minsan talaga nakaka-confuse sa mga viewers po natin o mga kabayan po natin. So hope na nakatulong yan sa inyo. Now let's take a look at number 3. Number 3 naman ay travel details. Naku, ito medyo madami. Sa travel details po, dalawang parte ito. Travel itinerary at yung tinatawag po nating type of either OFW or type of foreign national or type of non-OFW. So ganito po. Sa travel itinerary, ang madalas na question ay country or territory of port of exit. So ano bang ilalagay ko, Jamey? Kung direct flight, alam nyo na kung anong ilalagay nyo. Kung may layover, ang ipipiliin ninyo ay yung country kung saan kayo originally nanggaling. Yan po, again, bansa
kung saan kayo originally nanggaling. And then airlines, Miss Jamey, dalawang airlines ko, anong gagawin ko, anong ilalagay at pipiliin ko. So, dyan po sa drop-down menu, makakakita po kayo ng yung pangalawa. Second yan, other airlines. So, please choose other airlines kung dalawa, halimbawa, United Kingdom to Qatar, Qatar Airways. And then, kapag Qatar to the Philippines, Philippine Airlines ang ginamit nyo, so dalawa siya. So, ang piliin niyo ay other airlines. Paano sa flight number? Sa flight number naman, kung other airlines ang pinili ninyo, drop down nyo lang po yung pinaka-flight number, may makikita po kayo doon, select flight number. So, click nyo lang po yun and then okay na po yun kasi tinanggal na po nila yung space kung saan pwede tayong mag-type. So kahit na anong click nyo dun sa others, hindi nyo na po masusulatan yun at this point in time kasi gin-ray out po nila. Unless otherwise, i-activate na naman po nila yan in the coming days. But as of now, yun lang po, i-select nyo and then that's good. Yan. Now, other concerns sa flight number. Halimbawa, isa lang ang airlines mo. Whether may layover ka or wala. So, halimbawa po, Philippine Airlines. Now, anong flight number ang ilalagay ko, Miss Jamey? Kasi hindi lumalabas yung flight number ko mula doon sa port of exit ko. You're correct, hindi lalabas yon. Sapagkat kung meron, ang lalabas lang yung flight mo from your port of exit kung direct flight yan papunta ng Pilipinas. Pero, kung hindi, ang lalabas dyan is yung flight from your layover. So, katulad ng example ko, halimbawa, galing ako ng isang airlines lang, for example, Qatar Airways from London or United Kingdom to Qatar or Doha. Then Doha, Qatar Airways na rin po ang ginamit ko, palipad ng Pilipinas. So, ibig sabihin po niyan, yung hahanapin kong flight ay dapat yung QR924, halimbawa, kasi yun yung flight from Doha to Manila or Doha to Clark. So, kung ano man po iyon, ay kinakailangan piliin nyo na lang po dun sa listahan na meron po dun sa drop-down menu. Yan po mga kabayan. So far, yun lang naman po yung mga usual questions sa atin ng mga kabayan. Yung seat number and bed number, walang asterisk. I don't really recommend for you to complete that unless you already, nandyan na po sa inyo yung seat number po ninyo. Kung hindi, okay lang po yan. Kesa pilitin nyo pa po mag-online, kumbaga, check-in sa airlines agad-agad, you can just leave it blank. Now, ito po, yung next naman, type of OFW, type of foreign national, discuss ko na lang po yan in my other video na yun lang po yung pinaka-topic natin. Medyo mahaba po yun at maraming examples. Yan po. But for the meantime, ito po yung mga frequently asked questions sa travel details. How about vaccine information? Naku, ito na po. Medyo mahaba-haba po ang ating discussion dito. Para po sa vaccine information, nag-iiba-iba po ito, depende. Fully vaccinated ka ba without any booster? So kung yan, ganito ang makikita mo. So you can see actually yung first dose mo, yes. Second dose mo, yes. And then papag-upload din ka po ng vaccine certificate. Now, since without booster ka, makikita mo rin dyan sa page na yan na pinapa-upload sa'yo yung resulta ng negative RT-PCR test mo. So, please upload nyo na po yan. So, napaka-importante. Ayan po. So, and once na-upload nyo yan, okay na po tayo. So, you can proceed to the next page. Now, there's another type of vaccine information. Depende sa vaccination status ninyo. Kung kayo naman po ay ayan, kung kayo naman po ay fully vaccinated with booster, ganito naman po ang makikita po ninyo, automatic po. Pag kinilik nyo ang have you been vaccinated for COVID-19, answer is yes. First dose, yes din. Bigay nyo yung detalye ng date at name of vaccine. Second dose, yes. Date of second dose and then name of vaccine. And then makikita nyo yung booster dose. Since meron kayo, then click yes. Ngayon, makikita nyo po lalabas yung date of booster dose, and the name of vaccine, country where you had the vaccination or the booster. Pagkatapos po, dalawang certificate ang ipapa-upload sa inyo. Yung vaccine certificate nyo po, card or certificate po ito ha, for the primary vaccine. And then yung pangalawa is yung card or certificate po ninyo for the booster. So, paki-upload lang po yan. Naku, ito na po ang question ng marami. Miss Jamey, paano yan? Yung aking primary vaccine at yung booster
booster ko nasa iisang certificate lang. Anong gagawin ko? Paano ko i-upload? So, diyan po sa unang upload button ng vaccine card or certificate, upload nyo po yung inyong certificate. Dun sa booster, upload the same certificate. Bakit? Kasi nandun po pareho yung inyong primary vaccine at inyong booster dose. Ang tanong naman po ng iba, so okay na po tayo dyan. Yung tanong naman po ng iba, Jamey, card lang ako meron. Pwede ba yon? Like sa USA, CDC card, pwede ba yon? Pwede. So you can simply upload po yung inyong copy ng CDC card. Kunan nyo po ng picture, JPG, PNG, or JPEG form po yan, or PDF. Pwede pong ma-upload yan. And then, at the same time, ganun din po sa booster. Madalas naman, sa isang card lang yan po, di ba? Pag sa mga taga-USA. So, yan po mga kabayan, kung sakasakaling kayo po ay fully vaccinated with booster, yan po ang kailangan ninyong i-upload. Should you have some more questions na hindi po natin na-discuss, paki-type lang po sa comment box na masagot po natin. Tingnan po natin ang kasunod. Paano naman kung ikaw ay unvaccinated or partially vaccinated? Napakasimple lang po ang gagawin ninyo. Have you been vaccinated for COVID-19? Just click no. And that's it. Tapos na po. Wala na pong ibang lalabas simply because, again, ito po yung vaccination status ninyo. Ang I think lalabas na lang po dyan is tatanungin kayo ng COVID-19 results ninyo. Do you have it with you? And ipapa-upload po sa inyo yung COVID-19 test result. The vaccine information naman po ng mga below 12 years old. So kung below 12 years old po not vaccinated, so no lang pong ilagay natin dyan at hindi nyo na po makikita na hihingan sila ng swab test kasi sila po ay exempted. Now, for anyone below 12 years old, ito po. So, ito po, sa vaccine information for below 12 years old na vaccinated. May nakita po akong isang concern dito na, ayan, ni-raise up ko na rin po sa BOQ, nag-message po ako sa kanila, looking forward na ma-address po nila. Actually, dalawa yung concern ko. I-discuss ko pareho sa inyo, just in case you're encountering it right now habang nagtetest kayo. So, wait nyo lang po, hoping they could update it very, very fast and very soon. So, again, ang tanong dyan ay, have you been vaccinated for COVID-19? The answer is yes. First dose, yes. Details, date and name of vaccine. Second dose, date of second dose and name of vaccine. Then booster, hindi naman po kinakailangan pag below 12 years old. So booster, hindi naman po kinakailangan for 12 years old. And then ipa-upload lang po dyan yung vaccine card or certificate kung sakasakali lang po ang below 12 years old ay vaccinated. Yan po. Now, and then ang next one, vaccine information for 12 to 17 years old. So, na hindi bakunado. So, kung nilagay niyo po dito, have you been vaccinated for COVID-19? Ang answer ay no. So, automatically po, ito naman ay hihingan po ng swab test result ang 12 to 17 years old. Kasi nga po, kapag hindi vaccinated, hindi exempted. Ang ma-exempt lang po ay 12 to 17 years old na vaccinated. Yan po, for the vaccine information naman po ng 12 to 17 years old na vaccinated. So similar din po, may concern ako dito kasi at na-raise up din po ito ng ilang mga kabayan natin na subscribers. Doon sa part na have you been vaccinated for COVID-19, yes, okay tayo dyan. Yung first and second dose, date po ng dose at name of vaccine, okay din tayo dyan. Booster dose, hindi nila kinakailangan. So, okay lang yan. Pero po yung sa upload ng vaccine card or certificate, okay yan. I-upload lang po natin yung card at certificate. Upload the negative RT-PCR or antigen test result. Okay na wala rin pong asterisk na pula kasi hindi naman po required ang mga 12 to 17 years old na magpa-booster. Pero again, yung concern natin ay nilagyan ng asterisk or merong asterisk na pula po yung date of swabbing. Now, which will be a challenge for anyone na magulang na meron pong 12 to 17 years old na mga anak. So, ayan po. Ayan po yung actually yung mensahe ko. Bakit merong hinihingi na COVID-19 result for vaccinated 12? Ayan, 12 to 17 years old. Hindi po ba exempted sila sa pre-departure COVID-19 test? So, yan po yung attachment na nilagay ko po nung ako'y nagpadala po ng mensahe sa BOQ. So, once na-receive ko na po ang reply nila, looking forward po na update
i-update ko kayo. Pero tingnan nyo na rin from time to time kung kayo po yung magulang na baka naman po kahit hindi ko pa nare-receive yung resulta ay inayos na po nila. So hoping inayos na po nila kasi it will be a challenge to parents around the world kung sakasakali po na hindi pa nila naayos. So yan mga kabayan, ini-raise up ko lang sa inyo so that at least you know then kapag nag-complete kayo na uy, wag kayo mag-alala dahil ganito kasi nga nasa system nila yun and hoping they're addressing it already. So yan po mga kabayan. Okay, then we move on to number 5, countries traveled. Wala po tong asterisk so hindi naman po nila nire-require ito. So again, kung masasagutan ninyo, sagutan niyo na lang po saan kayo nagtrabaho, saan kayo nag-transit, may bansa ba kayong visit in the last 30 days? That's it. For documentation lang naman nila yan. Again, it's optional kasi wala naman pong red asterisk. Exposure history. So ito po ay history of exposure to known, probable, and or confirmed COVID-19 case 14 days before the onset of signs and symptoms. Or if asymptomatic, 14 days before swabbing or specimen collection or any knowledge of, dinagdag nila ito, of being exposed to a person diagnosed with monkeypox. Okay, medyo mali pa po ang kanilang spelling, pero hoping makorek din po nila yan. Again, sa exposure history, kung wala naman po, sagot nyo na lang ay no. Yan po. And then, clinical information, ito po yung natutuwa ako, at least pinagsama na po nila yung number 6 at 7, nang sa gayon ay hindi na po dalawa-dalawa pang registration ang kinocomplete natin. Clinical information, tatanungin lang naman, nagkasakit ka ba in the last or past 30 days? Kung yes, yes. Kung no, no. And then comorbidities, ayan po, kung meron kayo ng any of this, then paki-check na lang po. Kung wala, leave it blank po. Ayan, cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, ayan po, or neurological disease, or other comorbidities you may specify. At kung wala po, then just leave it blank, then we'll proceed to the last one. Ang last one po ay data privacy and affidavit of undertaking. Tatlong party po ito. Una, sinasabi that you are affirming that all the information are correct and true based from your knowledge. Number 2, you're authorizing DOH and BOQ na syempre gamitin yung information po ninyo when it comes to COVID-19 restriction and for advanced information po for that purpose po. And then number 3, kung sakasakaling kinakailangan nyo mag-hotel quarantine, alam nyong responsibilidad ninyo ito at hindi pwedeng takasan kasi kundi may criminal liability po tayo. Yan. If you're all good with that, click nyo po ito, lagyan nyo po ng tick mark itong box na ito na katabi po ng red letters na sinasabi na I hereby attest that all the information are true and correct and responsible po tayo kung sakasakaling hindi. So, once you're done with the captcha security, click or hit submit at makakakuha na po kayo ng barcode. So, mag-a-appear po itong barcode sa inyong screen. Screenshot nyo na po yan at bibigyan din po kayo ng email confirmation. Ang madalas na question po ng mga kabayan natin, how fast, Jamie, ipapadala yung email confirmation? Most of the time po ay less than 1 minute, marireceive nyo na po yan. But again, magbigay lang tayo ng allowance at least a couple of minutes just in case. Pero madalas po, like when I actually do that, nasa mga less than 1 minute po nare-receive ko na at sa ibang kabayan natin. Please, katulad ng sabi ko, screenshot nyo na kapag, di ba, usually pag kinocomplete nyo yan, lalabas ito ito mismong yellow background. So, screenshot it, at least you have a copy, pero may copy ka pa din sa email. So, yan po yung email confirmation. You can always use it as a reference. So, yan lang naman po ang mga usual questions nila. Yung isa, last is, Ms. Jamie, ano pa ito? Valid na ba ito for boarding? Yes. So, makikita po ninyo sa ating barcode na valid for boarding, meaning you could actually, check in with this barcode. And on top of that, may mga nagtatanong sa atin, Ms. Jamie, how about the express lane? Meron pa ba? Yes, meron pa. Makaka-receive po kayo after several hours, few hours before your flight ng
QR code. You heard me right. Meron po tayong 1/2 pass QR code. Hindi nyo na po kailangan na mag-press ng any button. Hindi nyo na kailangan mag-intay ng 4 to 1 hours sa airport. Kung hindi po, automatically ipapadala na po nila ito sa inyo or sa ating mga travelers kung tayo po ay palipad na. So, ano pong gagawin nyo dito? Kinakailangan nyo pong i-screenshot lang ito at ito na po ang inyong i-present sa airport. Kasi again, kung may QR code kayo, that will be quite great. I-present nyo po to sa airport, sa port of origin. Gayon din po, lalo na sa Pilipinas, kasi para ma-entitled kayo, nakalagay po dito, qualified for express lane. Ayan po. Now, how fast? Again, sa mga kabayan po natin na lumipad po simula May 30, it took quite a while po. Hindi nyo agad, minsan nga nag-iintay sila, ang tagal-tagal, Miss Jamey, paano to? Natatakot sila. Paano kung sakasakaling hindi ko ma-receive ito? Anong mangyayari? Sabi ko sa kanila, wait nyo lang. Mga few hours before your flight, baka nga dun sa window na 4 to 1 hour, doon po yun pumasok. So madalas po, sabi naman nila, nasa bahay pa kami, Jamey, wala pa po kami sa airport, na-receive na namin ang QR code. So yun po mga kabayan, that's how fast. Wala pong specific timing wala po ako maibigay sa inyo kasi wala po talagang wala pong nakasaad o wala po silang binigay na how fast it really is. Pero yun po, madalas po ang sinasabi ng mga nakausap kong kabayan po natin ay nasa bahay pa sila bago pumunta sa airport, na-receive na po nila. Now, take a screenshot katulad ng sabi ko at again may email confirmation kayo. Ang tanong, Miss Jamey, paano kung wala akong na-receive na QR code? Nangyari po ito sa ilang mga kabayan po natin. Now, the reason ay, again, hindi ko rin po maibigay sa inyo kasi wala naman pong diniscuss na reason ang 1/2 pass kung bakit hindi ka makaka-receive ng QR code. Pero huwag po kayong mag-alala. Bakit? Kasi sapat na po yung barcode para kayo ay makaboard. Kung hindi nyo po na-receive ang QR code, tandaan nyo po ito ito ay para sa express lane naman. Hindi naman ibig sabihin na kailangan ka magka-QR code para ka makalipad. Hindi po. So kung makikita ninyo, pareho po ibalik ko lang po. Tingnan nyo po. Itong barcode valid for boarding. Itong QR code valid for boarding. So it means that kahit may barcode ka lang, pwede ka nang lumipad, pwede kang mag-check-in, pwede kang makauwi ng Pilipinas. The only thing is, maaring kailangan mo lang mag-go through sa manual validation. Kaya hindi ka nila kinwalify for express lane. Kaya nga lang, hindi na nila kino-communicate, unspoken na. So yun po yung naiisip kong possibility nun. Pero again, it's not actually what they mentioned kasi wala naman po silang na-mention. So it's just like ina-analyze ko lang po. That could be a possibility. So yan mga kabayan, wag po kayo mag-worry kung sakaling wala pong QR code, hayaan nyo na lang po, hindi po kayo makakapag-express lane. But then again, makakalipad naman po kayo with a barcode. Meron po ako nakausap na subscriber po natin, nasa Bahrain na siya, from Saudi, at yun, ang sabi niya sa akin, Mas Jamey, barcode lang ang pinresent ko, ay pinalipad naman po ako at wala ako naging problema sa pinaka, check-in counter. So, nakalipad siya, ayun, nandun na siya sa kanyang layover at sabi niya, pa-board na rin kami, Miss Jamey. So, yan. I'm just simply so happy at makikibalita tayo sa pag-uwi niya sa Pilipinas. So, May 31 naman siya lumipad. O, diba? Nakakatuwa yan mga kabayan. So, in touch po kasi ako sa ating mga subscribers na lumilipad po ng May 31, May 30, May 31 at ngayong June 1. So, salamat sa inyong mga subscribers natin na alam niyo po yun, ina-update niyo ako, mini-message niyo ako, kaya nalalaman ko at na-share ko naman sa kapwa kabayan natin para magkaroon din po kayo ng peace of mind na kung sakasakaling ang hindi po ma-receive ang QR code ay pwede pa rin po kayong makauwi. Alam ko naman po, you cannot help but of course worry dahil gusto nyo kung pwedeng kumpleto. Natural naman po yun. Pero kung sakali nga pong wala, ayan po, ang information natin mula na po sa ating mga kabayan ng sa gayon ay magkaroon po kayo ng kapanatagan ng loob.
Ayan. So yun nga po mga kabayan, paano kung if hindi ma-receive ang QR code? So kayo, sapat na po ang barcode para dito nang sa gayon ay makalipad po kayo, makapag-check-in sa airport at makarating sa Pilipinas. Siyempre entitled kayo sa manual validation. So it could be possibly may titingnan lang po sila sa inyong mga dokumento. Ayan po. But then again, makakauwi pa rin po kayo. So with that mga kabayan, I really hope na marami po kayo natutunan sa ating video vlog na ito sa pagko-complete nyo ng One Health Pass. Muli po ako si Jamey Iris, ang inyong Talk TV show host. At syempre, iniimbitahan ko ang mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel. Please subscribe to my channel so that you'll get updated po everyday ng mga video vlogs ko. At gayon din po, click nyo na po ang notification bell para alam nyo kapag nag-post po ako ng video. So with that, sa lahat po ng mga lilipad, have a pleasant and blessed flight at muli po pagkatandaan, saan man po kayo dako ng mundo, mga kabayan, taas noo, tayo po'y mga Filipino. With that, may God bless you and I'll see you in my next video. Thank you for watching, mga kabayan.